Taal Volcano, itinaas ng PBOG sa Alert Level 2 status. Si Eagle News correspondent Gads Rodela sa detalye. Itinaas ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS sa Alert Level 2 o Increasing Unrest ang Taal Volcano ngayong umaga. Ayon kay resident volcanologist Paulo Reniva, hindi umano isinasantabi ang posibilidad na muli itong mag-alboroto dahil sa magmatic activity ng bulkan. Nagpapatuloy umano ang pagtaas ng bilang ng mga pagyanig sa buong Taal Volcano Island at kanilang minomonitor. Patuloy din umano ang namamataang pamamaga ng bulkan at pagtaas ng acidity level ng main crater lake. Off limits pa rin sa lahat maging sa mga turista ang buong Taal Volcano Island na nasa permanent danger zone. Wala pa rin umanong anunsyo ng mga paglika sa mainland sa paligid ng Taal Lake at patuloy ang paalaala ng PHIVOLCS na makinig sa anunsyo ng mga local government unit. Matatandaan na January 12 ng nakaraang taon matapos na itaas Alert Level 2 ang Taal Volcano ay nagbuga ito ng makapal na abo at usok na simula ng phreatic explosion. Mula sa Batangas para sa Eagle News, Gads Rodela, we live in interesting times. Samantala, Cavite